Okay class, welcome to the Introduction to Psychology. This is sensation and perception. So ano nga ba ang pagkakaiba ng sensation and perception? So sensation is our awareness to various stimuli coming from the environment. It is a stimulation of our sensory organ. So pag sinabi natin sensory organ, so involved dito ang ating bodily senses na the sight, the hearing, touch, smell, and taste. But then again, sensation is a raw information. Pag sinabi natin raw information, ito yung sinasabi natin na wala pa siyang meaning. No? Paano siya magkaka-meaning? Okay. So, the raw information coming from our sensation ay dumadaan sa proseso na tinatawag na transduction. Transduction is the process of converting physical energy to neural activity o action potential. Yung physical energy, ito yung sensation na nakuha natin sa environment. No? Tapos, yung sensation na yon, the physical energy, ikino-convert ito sa neural activity. Di ba nabanggit ko dati na ito yung may sensory neuron tayo sa katawan. So, na-i-discuss naman yan sa susunod na topic. No? Okay. For example, so nakikita natin sa taas yung araw, tapos yung sinag ng araw. So ito yung nakikita natin na physical energy. And then, na-collect ito ng ating senses, which is sight, and then converted it to neural activity. So this is the transduction. Ginamit natin tong mata, no? Pero itong nakikita nyo na to, ang tawag dito ay receptors na rods and cones, no? Ang tawag dito. So mapag-aaralan naman natin 'yan sa susunod na topic. And then after transduction, papasok naman dito sa processing, no? Pag sinabi nating processing, ito na kay perception na tayo. And then the action. Okay. So this is the perception. Ano ba ang sinasabi natin about perception? Perception is organizing, interpreting sensory input or incoming information. So again, incoming information, sensory input. So galing kay sensation, the sensation is raw information, pero bago nakarating kay perception, dumaan siya sa process na transduction. Maliwanag? And then, pag naging perception, then the meaning becomes, the information becomes meaningful. So this is the stages of sensation to perception. Okay? Pero pag-usapan pa natin deeper, what is sensation? Marami pa kasing involved dito. Like for example, absolute threshold. No? Ano ibig sabihin ng absolute threshold? Ang absolute threshold, this is the smallest level of stimulus can be detected 50% at the time. Anong ibig sabihin ito? So, smallest level of stimulus, ito yung, tignan natin itong example, no? May sumisigaw na bata, tapos mayroong nakikinig na isa. So, the smallest level of stimulus, gaano kahina na boses ang pwedeng ilabas ng bata na to na pwede niyang madinig. That is the absolute threshold. No? Ano yung pinakamahinang sound? Ano yung pinaka-lightest touch? Ano yung pinaka malayo na pwede mong matanaw? So this is the absolute threshold, the smallest level of stimulus that can be detected 50% of the time. Okay? The next one is the just noticeable differences. Ano naman ibig sabihin ng just noticeable differences? Ang just noticeable differences ay tinatawag din na difference threshold. Ang difference threshold ay ito naman ang minimum level of stimulation that a person can detect 50% of the time. Okay, balikan natin si absolute threshold. Si absolute threshold is the smallest level of stimulus that can be detected 50% of the time. Si just noticeable difference is minimum level of stimulation that a person can detect 50% of the time, or difference threshold. So tingnan natin tong figure, no? Meron siyang hawak na mansanas, dalawa. Ang just noticeable difference na tinatawag natin ay tinitingnan kung gaano yung bigat
kung pag-uusapan natin tong apple na hawak nung tao, gaano yung pwede nating ma-detect na difference doon sa bigat ng dalawang apple. So this is the just noticeable differences. Okay? So this is the minimum level of simulation that person can detect 50% of the time. Ito ay tinatawag din na difference threshold. Next, meron din tayong tinatawag na sensory adaptation. What is sensory adaptation? Diminished sensitivity to a stimulus due to a constant exposure to that stimulus. For example, look at the figure. Do I smell what? Sabi ng isa. So, ito naman, sabi ni hindi ko alam kung sino to. So sabi niya, not sure if clothes really smell like nothing or I'm just used to bad smell. So meaning, hindi niya na ma-recognize kung ito ay hindi maganda ang amoy or walang amoy. Bakit? Kasi na-expose na siya. Constant exposure doon sa amoy na yon. Tingnan natin tong figure na to. No? Hindi niya na naamoy ang sarili niya na hindi maganda ang amoy. Pero pag isang tao, for example, ako, nadikit ako sa kanya, maaamoy ko siya. Kasi hindi ako constant na naka-expose sa kanya. Pero siya, hindi niya na naamoy ang sarili niya kahit hindi na maganda ang amoy ng katawan niya dahil sa sensory adaptation. Na-adapt na ng katawan niya ang amoy na iyon. No? Like for this example, so nagbabasa yung babae, tapos meron sa gilid niyan, maingay sa sasakyan, maingay yung katabi niyang lalaki na may kausap sa phone, yung aso na tumatawag sa kanya. Pero, kung titignan natin siya, parang relax naman yung babae. Bakit? Kasi, she used to it na. No? Siguro palagi siyang nagbabasa sa park, so sanay na yung kanyang tenga sa mga naririnig niyang ingay. So parang baliwala na sa kanya. That's the term, no? Parang baliwala na yung mga naamoy niya, naririnig niya. That is sensory adaptation. Okay, another example sa sensory adaptation. Ikaw ay bagong pasok sa isang kwarto. Halimbawa, tatrabaho ka, tapos malamig yung aircon. Malamig yung aircon na ibinubuga ng aircon. Siyempre, dahil kapapasok mo doon, iginawin ka. Pero eventually, kung palagi kang pumapasok doon at doon ka mag-i-stay, masasanay ka doon sa lamig. Hindi ka na giginawin. Or minsan, gamitin uli natin si aircon, maingay yung aircon. Pagpasok mo pa lang, minsan may mga aircon na maingay, no? So dahil sa constant exposure to that aircon, doon ka nagtatrabaho, for example, minsan hindi mo na siya naririnig kahit ang ingay ng aircon na yon ay nandyan. So the sensory adaptation, ito yung nadidiminish na ang ating sensitivity dahil palagi tayong naka-expose to that stimulus. Okay? So balikan natin ulit, no? So nakita natin yung mga iba't ibang klase ng may kinalaman sa sensation, the absolute threshold, the just noticeable differences, and the sensory adaptation. So doon tayo papasok sa perception again, no? So perception, sinabi nga natin that the perception is the organizing, interpreting sensory input or the incoming information, and the information becomes meaningful. Kaya lang, minsan kahit na sinasabi natin that the perception is the process of organizing and interpreting the incoming sensory information, nagkakamali pa rin tayo, no? Kaya nga meron tayong tinatawag na misinterpretation. Tignan mo naman sa ating sa other perspective. So may mga ganon, no? Nami-misinterpret natin isang bagay because of this, no? Again, yung sensation hindi siya nagbabago. Kung ano ang pumasok sa ating sensory sa ating senses, halimbawa, kung ano ang pumasok na liwanag sa ating mata, kung ano ang humipo, naramdaman ng ating katawan, kung ano ang nalasahan natin, hindi naman siya nagbabago. So, nagbabago lang is the organizing and interpreting that information. So, tingnan natin itong
figure na ito, kung makikita natin to, sinasabi niya, this is the truth, no? Kung titignan natin to ay isa siyang cylinder, bilog, pero pag tinignan mo rito, kung naandito ka, ito makikita. No, masasabi natin, this is true also. Tama. Pero kung naandito ka, ito rin ang nakikita. Square naman dito, bilog, ito square. Pero tama din siya. So, ito ay misinterpretation. No? Po pwedeng magkaiba ng perspective, magkaiba ng tinitingnan, but the senses, the sensory information are the same. No? So, kaya, again, nagkakaroon tayo ng misinterpretation by organizing that information. No? Same ang information, same ang sensory information, but the way we organize that information, doon tayo iba-iba. So, again, nagkakaroon tayo ng misinterpretation. Ito pa, for example, 6 and 9. No? Same yan. Pareho silang tama. But the interpretation, the misorganization of the sensation, kaya nagkakaroon tayo ng ganitong conflict. Again, the 4 tsaka sa 3. Tingin nitong isa ay 3, at tingin naman nitong isa ay 4. So this is the perception. No? Again, ang sensation na nakukuha natin ay hindi nagbabago. No? But we tend to misinterpret some facts or some information by organizing the information. No? Pag time na ino-organize natin ang information coming from the sensation, dyan na. So, nagkakaroon tayo ng representation, misinterpretation. And that's it. That is perception.